Gusto kong magpasalamat sa mga taong nag-subscribe, nanood, nag-like, nag-share, at nagbigay ng kanilang suporta sa channel natin. Nagsisimula na pong kumita ang ating channel. Ang lahat ng kikitain ng channel na ito, i-donate natin sa nangangailangan nating kababayan. Hindi ko ginawa ang channel na ito para pagkakitaan, bagkus gagamitin ko ito para makatulong sa nangangailangan. Maraming salamat, naway nasa mabuting kalagayan kayo. Welcome back kaibigan! Sa video na ito pag-uusapan natin ang mga presyo ng Yamaha motorcycle sa Pilipinas ngayong 2021. Bago tayo magsimula, kung interesado ka sa mga ganitong video, i-click lang ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga future upload natin. Simulan na natin. Presyo ng Yamaha motorcycle sa Pilipinas ngayong 2021. Yamaha YTX 125, 49,000 pesos. Yamaha Sight, 58,900. Yamaha Vega Force I, 67,900 pesos. Yamaha SZ, 69,000 pesos. Yamaha Mio Sporty, 67,900 pesos. Yamaha Mio I-125, 71,000 pesos. Yamaha Mio Soul I-125, 78,000 pesos. Yamaha Mio Gravis, 84,900 pesos. Yamaha Mio Aerox, 102,900 pesos. Yamaha XTZ 125, 84,900 pesos. Yamaha FZI, 99,000 pesos. Yamaha Sniper 150, 101,000 pesos. Yamaha NMAX 109,000 pesos. Yamaha Tri-City, 146,000.
Yamaha MT-15, 159,000. Yamaha YZF-R15, 164,000. Yamaha X-Max, 249,000 pesos. Yamaha 0250, 229,000 pesos. At yan ang updated price ng Yamaha motorcycle sa Pilipinas ngayong 2021. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, dapat kang mag-subscribe para updated ka sa mga future upload natin. Thank you and God bless. Gusto kong magpasalamat sa mga taong nag-subscribe, nanood, nag-like, nag-share, at nagbigay ng kanilang suporta sa channel natin. Nagsisimula na pong kumita ang ating channel. Ang lahat ng kikitain ng channel na ito, i-donate natin sa nangangailangan nating kababayan. Hindi ko ginawa ang channel na ito para pagkakitaan, bagkus gagamitin ko ito para makatulong sa nangangailangan. Maraming salamat, naway nasa mabuting kalagayan kayo.